Ano, okay na. Ipaligay na ko nimo. Okay. Okay. Ay, hello po. Good afternoon po sa inyong lahat. At magandang hapon. At andito naman po kami mag-live. Papunta kami ng PC Hills. Mag-deliver ng pagkain. Ito yung pagkain na i-deliver namin sa customer, guys. Nagpanda kami, nagtatrabaho. Bilang isang controller rider. At sa hanggang po, salamat sa pag-like, pag-subscribe sa channel ko si Buwan at YouTube channel ko si Buwan Rider. Thank you so much for watching at samahan mo kami ulit mag-deliver na pagkain. Samahan mo kami, guys. Salamat sa pag-live. Yari na ito din. Sabihin natin. Hello po. Magandang hapon. Balik na pa. Balik. Bakit ka? Ay, tubig. Warag na. Wala ada video ini sila. Ulit kasi ni.
kita duha Jud. Okay guys, nandito na kami sa dinilibera namin sa harap ito ng Peace Hills at magpapaalan mo kami. Marami pong salamat sa inyong papanood sa live ko sa YouTube channel ko si Buwan Runner. Bye-bye na po sa inyo. Thank you so much for watching.